Hi guys! My name is Mama Shirley. And my name is Aliana. Ube! At ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng... Ito, actually hindi tayo gagawa. Past tense to. Nakagawa ako ng... Ube bread pudding. Oh, diba? Stay tuned! Ito ay gawa sa loaf bread or sliced bread. Kaya napakadaling gawin. No need to bake. First, kailangan natin hiwain ng maliliit ng tinapay na katulad dito. Sa blender, ilagay natin dito ang tinapay, tubig, ube halaya, condensed milk, at ang ube essence. I-blend ito for 1 minute. Sa casserole na gagamitin natin, ilagay dito muna ang agar-agar or gelatin powder. Then, paunti-unti natin dito ilagay ang ube mixture with continuous stirring. At bago natin ito isalang, mag-grab muna tayo ng konting oil sa gagamitin nating mold. Set this aside. Over medium heat, pakuluan natin ang ube mixture. Haluin para maiwasan manikit sa pan. Kailangan natin ito agad-agad i-transfer ang ube mixture sa mold dahil madali itong mag-set. Let it cool in room temperature for 1 hour. Itong dessert na ito ay pwede natin kainin ng warm or in room temperature or malamig. And now it's done! Our no-bake ube bread pudding. Tikman natin! Wow! Super smooth! Wow! Parang ano siya, lasa siyang ube maha. Sarap. Hindi siya masyado matamis. Para sa akin ha. Kung nga pala natatabasan kayo sa 1 condensed milk, pwede nyo ito bawasan ng mga 3 tablespoon. Pero for me, parang okay naman yung tamis niya. Sarap, smooth. Perfect siya for dessert sa mga birthday parties. Sabi mo, tara, simulan na natin. 1, 2, 3, go! So tara, simulan na natin. Naku, alam nyo, gustong-gusto ko magkaroon ng 24 hours Tagalog challenge for Aliana. And if you like that, please comment down in the comment box. No! Please! No! Bye-bye! Don't go Tagalog! Ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng another ube dessert. At ito ay... Ube! ube bread pudding. Oh. Ube again! Oh, sige. Oh, ube. Ube bread pudding. Again. Ube bread pudding. No, slowly. 1, 2, 3, go. Ube Look here. bread. 1, 2, 3, go. Ube bread pudding. Yeah! First, kailangan natin hiwain ng mga
First, kailangan natin hiwain ng maliliit na First, kailangan natin hiwain ng maliliit ang tinapay. Ano ba yan? Then, paunti-unti sing.